May serbisyo publikong tapos sa puso. 88.7 Radyo Bandera. Iwawagayway ang bandera ng malayang pamamahayag. Ito ang bagong radyo, radyo ng sambayanang Pilipino. Radyo Bandera. Tahanan ng mga balitang totoo, musikang bago, at may serbisyo publikong tapos sa puso. 88.7 Radyo Bandera. Iwawagayway ang bandera ng malayang pamamahayag. Bandera Reports Afternoon Edition. Iba bandera na ang mga nagbabaga at mga maiinit na balita. Bandera Reports. Bandera Reports Afternoon Edition. Police Reports, Hospital Reports, Market Reports, Weather Update, City Hall and Capitol Reports, Local, Regional, National, and International News. Bandera Reports Afternoon Edition. And now, here's your anchorman. Ibabandera na ang mga nagbabaga. Bandera Reports Afternoon Edition. Magandang hapon, Bansang Pilipinas. Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Bandera Reports Afternoon Edition. Masa inyo po ang Bandera Reports Afternoon Edition. Alan ni Ed Agharap, ang inyo pong tagapagbalita, Gerald Gales. Bandera Reports Afternoon Edition. Araw ngayon ng Huwebes, ikasampu sa buwan po ng Setyembre taong 2020. Bandera Reports Afternoon Edition. At narito na ang ulo ng ating mga balitang lokal. Bandera Reports Afternoon Edition. Aktibong kaso ng COVID-19 sa bayan ng Rojas, pumalo na sa 4. Bandera Reports Afternoon Edition. Contact tracing training para sa mga barangay health emergency response, isinagawa sa bayan ng Rizal. Bandera Reports Afternoon Edition. COVID-19 locally recovery plan ng LGU Culion nagpapatuloy. Bandera Reports Afternoon Edition. COMELEC nakapagdala ng mahigit 50 mga bagong butante sa bayan ng Quezon. Bandera Reports Afternoon Edition. LGU NARA magdo-donate ng bond paper para sa mga eskwelahan sa nasabing munisipyo. Bandera Reports Afternoon Edition. Driver payment sa bayan ng Brooks Point malapit ng matapos. Bandera Reports Afternoon Edition. At nawalang cellphone na recover na ng BNP Taytay at naibalik na rin sa may-ari. Bandera Reports Afternoon Edition. Alas 4:12 po ng hapon. Bandera Reports Afternoon Edition. Ang oras ay atin sa atin ng DTX 500, ang gamot sa diabetes dahil ito po ay nagpapababa ng inyong pong blood sugar. Naglilinis din po ng inyong dugo at nagpapalakas ng mga ugat. DTX 500, iwasan po ang pagkabulag, pagkaputol ng paa, pagkasira po ng kidney at pamamaga ng atay dahil po sa nasabing sakit. Sa DTX 500, siguradong makokontrol po ang inyong blood sugar level. Kaya sa mga meron pong diabetes, mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ay mabibili na uli sa lahat ng mga pharmacy na malapit po sa inyong lugar. Bandera Reports Afternoon Edition. 4:13 po ng hapon. Bandera Reports Afternoon Edition. Puntahan na natin ating mga live report. Bandera. Bandera. Headlines. Bandera. Live report. Sa ating mga live report, tunahin natin ang bayan ho ng Rojas. Bandera. Live report. Aktibong kaso ng COVID-19 sa nasabing munisipyo, pumalo na naman ho sa 4. Sa detalye ng balita, Jopet Disaka, i-bandera mo. Bandera. Live report. Pumalo na ngayon sa 4 na aktibong kaso ng COVID-19 sa bayan ng Rojas. Ito ay matapos na muling madagdagan ang dating isa ng 3 panibagong kaso ngayong araw. Kasi sa konfirmasyon ni Dr. Leo Salvino ng Municipal Health Office, ito manay 2 apor.
isang 36 anyos na lalaki at isang 31 anyos na babae na dumating noong September 4 at isang 27 anyos na lalaki na dumating naman na itong linggo September 6 sakay ng Air Asia. Nagpositibo mano kasi ang mga ito sa rapid diagnostic test o RDT kung kaya't agad kinuhanan ng swab sample itong September 7 na at kaninang umaga ay positibo ang nagresulta ng kanyang unang kanilang swab test. Agad namang inilipat sa isolation facility at ng Rojas Medical Hospital ang nasabi mga individual habang ikinakas na rin ang contact tracing sa mga nakasalumuhan ng mga ito. Samantala, nakabuuan ay nakapagtala na ng 14 na kaso ng COVID-19 sa bahay ng Rojas kung saan 10 dito ang gumaling na at 4 naman ang aktibo. Yan yung report mula dito sa Radyo Bandera Rojas, Chapit Isaka, para sa pinakarespetado sa News in Current Affairs, Bandera News TV. Bandera Live Report. Maraming salamat mula po sa Radyo Bandera Rojas, Japet Lisaka. Bandera Reports Afternoon Edition. Bandera Live Report. Balita naman sa munisipyo ng Rizal. Bandera Reports Afternoon Edition. Contact tracing training para po sa mga barangay health emergency response. Isinagawasan ang sabing munisipyo mula po sa Radyo Bandera Rizal. J. Gamelo, i-bandera mo. Bandera Live Report. Yes, magandang hapon sa Manderang Giraos. Sa matapos sa balita, isinagawa kahapon ang contact tracing training para sa mga barangay health emergency response and contact tracing team ng Rizal Palawan. Sa panayam ng news team sa UIP ng Municipal Health Office Rizal, Rochelle Labrera, ginaluhan ng mga officials ng 11 barangay ng bahay ng Rizal, police, BSP at ilan pang health personnel ang pagsasanay. Pinamunahan ng DOH Palawan ang naturang pagsasanay na kung saan pagkahanda sa mga posibleng mangyaring lokal na transmisyon, kasama rin dito kung paano magkaroon ng magandang komunikasyon sa mga lumalabas at papasok ng mga residente sa kanilang mga lugar para sa mabilisang contact tracing. Dadagdag pa ni Labrera, mas maiging nakahanda at sundin ang mga health protocols. Nagpasalamat din si Labrera sa mga dumalo na umaasang magiging kaisa nito para labanan ng COVID-19. Yan ang balita live mula dito sa Bayan ng Rizal. J. Magbano Danilo para sa pinaka-respetado sa news and current affairs, Bandera News, Philippines. J. Gamelo, magandang hapon. Yes, magandang hapon, Kapandang Giral. Okay, ang magiging contact tracing dyan sa munisipyo ng Rizal na sumailalim sa training, ito ba ay mga opisyal ng barangay o mga sibilyan o mga residente lang? Kadalasan, Kapandang Giral, yung mga sumailalim sa pagsasanay kahapon ay itong mga barangay officials at kung wala man yung mga barangay officials ay yung mga health workers, Kapandang Giral. Okay, merong sumali ba at mapapasama bilang contact tracing na mga residente lang at hindi official ng barangay? Ay, Kapandang Giral? Oo, meron bang sumali sa training na ito na magiging contact tracer na hindi sila mga official ng barangay? Hindi, Kapandang Giral. So, ang inalaw ng DOH Palawan at kasama nilang Municipal Health Office ay itong mga officials talaga, no? At itong mga health workers, Kapandang Giral. Okay, sige. So, bawat barangay meron ng mga contact tracer. Ilan yan sila? Bawat barangay? May bilang ba? Wala ka ba dirang-dirang eh. Kung kadalasan ay isa bawat barangay lang itong kapitan o kung wala yung kagawad, okay. O kung wala yung kagawad, itong kanilang health workers, kabandarang-dirang. Okay, basta merong representante galing sa barangay, isa o dalawa, basta merong kasama sa training at siguro yung sumailalim sa training, siya na ang magpaparami ng mga contact tracer sa bawat barangay. Diyan sa Rizal. Oo, yun. Yun to kadalasan kasi una dito ay iniiwasan din ano yung kumpul-kumpul ano yung baka marami yung mga participants na pupunta. Isa din yun sa mga kinakatakutan ano ng ating mga frontliners sa Manderang Giral. Okay, maraming salamat Jay Gamelo diyan sa Bayan ng Rizal. Thank you Jay. Maraming salamat Kapandera Giral, balik sa inyo. Bandera Live Report. Si Jay Gamelo mula po diyan sa Radyo Bandera Rizal. Bandera Live Report. Bandera Reports Afternoon Edition. Balita naman sa bayan po ng Quezon. Bandera Reports Afternoon Edition. Comelec nakapagdala na ho ng mahigit 50 mga bagong butante mula po sa Radyo Bandera Quezon. Kaiser Gomez, i-bandera mo. Bandera Live
live report. Dahil sa mahigit 50 bagong botante na ang naitala ng Commission on Elections simula nang buksan ang voters registration dito sa munisipyo. Sa datos na binahagi ng nasabing tanggapan, simula September 1, nasa 57 mga bagong rehistradong botante na ang kanilang naitala. Inaasahan pa ng COMELEC ang mas marami pang bilang na magpaparehistro sa mga susunod na linggo. Dagdag pa ng COMELEC, pariba sa pagbabawas ng oras sa pagpaparehistro. Maging ang araw ay kanila ring binawasan kung saan wala ng Lunes, kundi simula Martes hanggang Sabado lamang ang schedule ng registration. Ito ay bahagi pa rin ng kanilang mga pinatutupad na health protocol tulad ng COVID-19 pandemic. Mula sa Radyo Bandera, Quezon, Acer Gomez para sa pinakarespetado sa news and current affairs, Bandera News Philippines. Kaiser? Okay, sige. Bandera Live Report. Okay, itong 50 na ito na mga butante na bago. Yan ba ay transfer? Binabantayan natin mga palipat-lipat ngayon ng mga munisipyo eh. Ang mga galing sa ibang munisipyo, magpapalipat sa puerto, o galing na puerto, magpapalipat sa ibang mga munisipyo, yung mga galawang ganyan, binabantayan natin yan. Bandera Live Report. Thank you kay Kabanderang Kaiser Gomez yan po sa bayan ng Quezon. Bandera Live Report. Live report pa rin. Puntahan natin ang mga balita sa bahay po ng Kurun. Bandera Reports Afternoon Edition. COVID-19 locally recovered plan ng LGU Culion nagpapatuloy. Sa detalye ng balita, Noel Villarmino, i-bandera mo. Bandera Live Report. Magandang hapon, kabanderang G. Tuloy-tuloy na COVID local recovery plan ang isinasagawa ng LGU Culion. Ito ay sa pamamagitan ng walang sawang pagpapadama ng tunay na malasakit ni Mayor Binyang na Kachi Rivera. Kahapon ay muling namahagi ng iba't ibang sari-sari store at Changi package ang LGU para sa 108 binitisaryo mula sa iba't ibang barangay. Tuwang-tuwa at puno ng pasasalamat ang isinukli ng mga recipient ng programa o program package at sinabi ni Mayor Binyang na nakikita niya ang pangangailangan ng kanyang mga kababayan at hindi magsasawa ang pamahalaan ng Culion na ibalik ang tamang programa sa kanila. Bukas ay muli na namang mag-ikot sa iba pang barangay si Mayor V kasama ang mga miyembro ng sangguniang bayan upang maadot pa ang mga nasa malalayong destino o sityo at marinig din ang hinaing ng mga ito. Samantala, update naman tayo dito sa bayan ng Coron sa ikatlong araw. Sa ikatlong araw na ngayon ang enhanced community quarantine sa pitong barangay. Dito ay napapatunayan ang pagiging law-abiding citizens ng Coronians dahil tayong mga PNP, Philippine Coast Guard, BFP at mga barangay official at volunteers lamang ang nakikita sa lansangan. Dili temporary vehicle pass naman ang kailangan i-secure ng mga negosyanteng may pangarga sa PTH. Yan ang ulat na dito sa bayan ng Coron, Noel Villarmino, para sa pinaka-respetado sa News and Current Affairs, Bandera News. Nol, magandang hapon, Nol. Magandang hapon, kapagirang J. Oo, sa recovery plan ng LGU Coron, meron din mang cash na ipinapamahagi doon sa mga binibigyan? Yung mga goods lamang, kapagirang J, para yan makatulong at suporta sa mga negosyante natin na medyo maliit lang ang kanilang negosyo, katulad ng Changi, kung kaya tayo ang ayuda na itinulong ng pamalang lokal ng bayan ng Culion. Noong mga nakaraan, kapatidang J, okay, nagbigay din ng panghanap buhay sa mga taga-Culioners tulad ng baboy o bingit at iba pang hanap buhay pangisda para makatulong naman sa mga kababayan Culioners ng bayan ng Culion. Okay, sa Coron naman, sabi ni Dr. Alan Gintapan, ngayong hapon yung 15 na positive out of 32 dyan sa bayan ng Coron ay lalabas na ng isolation facilities. Ngayon ba nakalabas na yung 15? Wala pa tayong tagdagang impormasyon dyan, G. Bagamat yun lang sinabi ni Dr. Alan Gintapan, ang ating municipal health officer ng bayan ng Coron, inantabayanan din natin ang tagdagang update dyan, impormasyon, para maiurap din natin sa ating mga kababayan, particular dito sa bayan ng Coron, na sana at pagdasal natin na magbigatibo na ang lahat ng positibo dito sa bayan ng Coron, Kabanderang G. Okay, maraming salamat, Nol. Thank you. Maraming salamat, Kabanderang G. Balik sa iyo dyan at magandang hapon. Bandera Live Report. Si Noel Villarmino mula po dyan sa Radyo Bandera Coron. Bandera Reports Afternoon Edition. Bandera Live.
Live Report. 4:24 ng hapon, balita naman tayo sa NARA. Bandera Reports Afternoon Edition. LGU NARA magdo-donate po ng bond paper sa mga eskwelahan. Diyan po sa nasabing munisipyo. Mula po sa Radyo Bandera NARA, Spark Sase, i-bandera mo! Bandera Live Report. Magandang hapon, Kabanderang Ed. Bilang tugon ng lokal na pamahalaan ng NARA sa kailangan ng mga guro na suporta ng LGU sa kanilang nalalapit na pagbubukas eskwela sa buwan ng Oktobre na hindi pa rin magiging normal dahil sa kinakaharap na krisis dahil sa COVID-19, kaya wala pang face-to-face learning na ipapatupad. Dahil dito, nagkaroon ng mga optional sa pagtuturo ang DepEd tulad ng online learning, modular at radio-based. Subalit sa tatlong nabanggit, tanging module lamang ang naprubahan na tulong ng LGU NARA. Ito ang module dahil dito magdo-donate ang lokal na pamahalaan ng 150 reams bond paper bawat school na aabot ng 1.6 million pesos kung saan 48 eskwelahan sa bayan ng NARA mula elementarya at sekundarya ang siyang mapagkakaluban nito na mula naman sa pondo ng lokal na pamahalaan. Samantalang inaasang darating sa nasabing o nasabing mga bond paper bago ang buwan ng pagbubukas ng online radio at modular learning ng DepEd. Yan ang report mula dito sa Radyo Bandera NARA. Spark Sase para sa pinakarespetado. The news in current affairs. Bandera News, Philippines. Spark, magandang hapon. Yes, magandang hapon, Kamanderang Ed. Merong sagot na ba dito yung DepEd dyan sa munisipyo ng NARA matapos na mapabalita na yung LGU ay magdo-donate ng bond paper? Ito ba ay sapat na o kailangan pa rin ng pondo o yung mga donation na manggagaling sa mga magulang? O kabandirang, kabandirang Jay, ay yung pamunuan ng DepEd NARA ay humarap itong nakalipas na araw ano sa isinagawang hearing o hearing o itong pinatawag ng lokal na pamahalaan para malaman kung ilan yung kanilang kakailanganin. So aprobado na rin ito sa DepEd NARA, okay, yung naturang bilang ng mga bond paper. Oh. At nabanggit din nga ni Acting Mayor Crispin Lumba na ito ay aabot ng 1.6 million pesos para lang doon sa mga bond paper na kailangan na i-donate sa mga eskwelahan. At may pinagpilihan din, may mga option na binigay ang DepEd na ang sabi nila, maliban doon sa modular, ay naitisala nila magkaroon ng radio-based program. Yun. Subalit ito ay medyo malaki umano yung kailangang gastusin para sa mga programang ito, kaya hindi na ito naprubahan ng LGU. Kaya tanging modular lamang, okay, yung natugunan ng lokal na pamahalaan, Kabanderang Ed. So tulad ng Puerto Princesa, ang bayan ng NARA, yung mga magulang ay hindi na rin uobligahin na magbigay ng mga bond paper na ito o cash man yan, cash donation para sa bond paper dahil meron nang idodonate, sapat na yung manggagaling sa LGU NARA. Tama ka dyan, Kabandirang Jay, no? Yun na rin yung sabi ng DepEd dahil hindi na naobligahin yung mga magulang na mag-donate pa ng bond paper dahil yung pangangailangan ng DepEd ng mga bond paper ay mismong yung LGU NARA na yung tutugon dito. Okay, maraming salamat, Spark Sase, mula dyan sa Radyo Bandera NARA. Thank you. Maraming salamat, Kabandirang Jay. Magandang hapon. Balik sa inyo. Bandera Live Report. Bandera Reports Afternoon Edition. Si Spark Sase mula po dyan sa Radyo Bandera NARA. Bandera Reports Afternoon Edition. Samantala, puntahan naman natin ang mga balita sa munisipyo naman ng Brooks Point. Bandera Reports Afternoon Edition. Sa Brooks Point tayo, yung pong driver pavement sa bayan po ng Brooks Point malapit na pong matapos. Mula sa Radyo Bandera Brooks Point, Loredesa, i-bandera mo! Bandera Live Report. 10% nang natapos ang proyektong drying pavement na inilagak ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooks Point na iniimplementa naman ng Municipal Engineering sa pamumuno ni Municipal Engineer Raul Quijano Jr. Base sa nakalap ng news team sa tanggapan ng Municipal Engineer, ang naturang proyekto na drier pavement ay pinunduhan ito ng nagkakahalagang 300,000 pesos kung kaya't ikinatuwa at pinasasalamatan ito ng mga mamamayan o residente na magsasaka ng barangay Barong-Barong sa ibinigay na drier pavement na malaking tulong at pakinabang sa pagbilad ng kanilang mga produkto sa lugar
mula sa Radyo Bandera, Brooklyn, Maria Sandides, sa para sa pinaka-risikita sa News and Current Affairs, Bandera News, Philippines. Bandera Live Report. Maraming salamat, Loredesa, mula po dyan sa Radyo Bandera, Brooks Point. Bandera Live Bandera Report Afternoon Edition. Alas 4.29 po na nga po. Bandera Report Afternoon Edition. Balita naman sa munisipyo ng Taytay. Bandera Report Afternoon Edition. Na walang cellphone. iPhone ito ha. Na walang cellphone na iPhone na recover po ng PNP. At magandang balita dahil naibalik na rin po sa may-ari. Sa detalye ng balita, Leo Umadle. I-bandera mo, Leo. Bandera. Magandang Gerald, magandang hapon at makulimlim na hapon kanyo lahat. Muling natagpuan ang nawawalang unit ng cellphone, iPhone 7, ngayong araw na ito sa Sityo Kulanga, Taytay. Ayon umano sa nagmamayari na si Gina Arlene Sanchez ng Barangay Abungan, Taytay, nawalan ng cellphone na iPhone 7 December 31, 2019 pa umano, nawala ang nasabing unit ng cellphone. Ngunit ngayon, laking pasasalamat ito sa ilang residente ng nasabing lugar at muling na ibalik ngayong araw na ito taong kasalukuyan dakong alas 10 ng umaga. Ayon umano sa impormasyon na itinalating sa news team na kinumpirma di umano na ang nawawalang cellphone iPhone 7 ay nahulog sa Sityo Montibisa, Barangay Poblasyon, Taytay. At dahil sa tulong ng tracking device ay muling natagpuan at naibalik na ngayon sa nagmamayari ng cellphone. At dahil na rin sa tulong ng ilang mga residente ng nasabing lugar at ng mga otoridad ng NPS Taytay sa pangunan ni Police Investigator Herrera at ni Police Sergeant Emmanuel Nanget, Police Sergeant Erwin Pacaldo, Police Sergeant Jose Andong ng NPS Taytay at sa supervision naman ni Police Captain Noel Tataw at muling naibalik na ngayon ang nasabing yun ng cellphone na iPhone 7 sa nagmamayari nito. Ayon naman sa mga kapulisan ng Taytay MPS, nagpapasalamat sila sa mga ilang residente ng munisipyo ng Taytay dahil sa pakipagtutulungan na nito sa ating mga otoridad sa nasabing lugar. Mula dito sa Radyo Bandera Taytay, Leo Umadli para sa pinaka-respetado sa news on China First, Bandera News, Philippines. Leo, magandang hapon, Leo. Yes, magandang hapon. Bandera ng Gerald. Oo, kasama yung team ng Bandera Taytay nang pinuntahan itong cellphone at na-recover. Yung bang, kasama, di ba? Kasama ka, Leo? Yes, kabandera ng Gerald. Kasama ko rin doon sa lugar kung saan na isa uling nga dito sa may-ari yung iPhone 7 na kabandera ng Gerald. Okay, so ginamitan ng tracking device kaya nakita yung cellphone na ito. At hindi ba pumalag? Hindi na ba kakasuhan yung... may hawak ng cellphone, yung pinagkunan? Ayon doon sa may-ari, kabandilang Gerald, no? Hindi na daw sila magsasampa ng kaso dito nga sa nakakita o nakadampot ng cellphone. Mm. Ang mahalaga ay maibalik sa kanila dahil itong cellphone ay may halaga, no, kabandilang Gerald. Okay, sige. Maraming salamat, Leo Madle. Thank you. Maraming salamat sa iyo, kabandilang Gerald. Balik sa inyo. Bandera Live Report. Si Leo Umadle, dyan po sa Radyo Bandera Taytay. Bandera Reports Afternoon Edition. Alas 4.33 po na nga po, na magbabalik po ang Bandera Reports Afternoon Edition. Nature's Medic Anniversary Raffle Bonanza. Sa pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng Nature's Medic Center for Alternative Medicine, inihahandog ng Nature's Medic ang Anniversary Raffle Bonanza. Ingatan ang kalusugan dahil ito ang tunay na kayamanan. Bumili lamang ng 300 worth of Nature's Medic products or 500 worth of participating products para sa isang raffle ticket kung saan may chance kang manalo ng third prize, burner stove with oven, second prize, brand new laptop, at sa grand prize na 45-inch smart LED TV at 10 consolation prizes. Or maging isa sa mga grand winners ng bawat branch na mananalo ng isang brand new Android phone. You want more? Yes! More winners dahil magkakaroon ng weekly draw bawat branch na may prize na 500 worth ng grocery items. So ano hinihintay nyo? Sugod na sa mga Nature's Medic outlets sa inyong lugar.
Nature's Medic Anniversary Raffle Bonanza. Ingatan ang kalusugan dahil ito ang tunay na kayamanan. Promo starts on September 7 until November 23. Grand draw is on November 25. Nandito kami ngayon upang mamahagi ng tulong sa mga kapuspalad nating mga kababayan dito sa Barangay Bangkaw-Bangkaw. Ang Moreta Shipping Lines Incorporated ay mamimigay ng 400 bags na food packs sa mga barangay po na aming mapupuntahan. Kami pong taga Barangay Bangkaw-Sigat. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong tulong sa amin. Marami pong natutulungan sa amin, lalong-lalong na po yung mga nangangailangan. Sa taga Moreta Shipping Lines, mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyong ayuda. Sa panahon ngayon, dito natin makikita ang pagmamalasakit at pagdadamayan ng bawat isa. Basta balita at impormasyon, dito na tayo sa nangunguna. Bawat segundo, may kaganapan sa lipunan na dapat nating malaman. I-like at i-share lang ang mga balitang inilalabas sa ating official Facebook page. Huwag kalilimutang i-follow ang ating ikalawang Facebook page, ang Bandera News TV Philippines. Bandera News TV Philippines. Ito po ang inyong kabandera, Bing Bataga. Basta Radio, i-bandera mo! Naghahanap ka ba ng shipping lines na maaasahan sa pagdadala ng inyong cargoes? Moreta Shipping Lines Incorporated, ang nangungunang cargo shipping company sa Palawan na maaasahan. Ang mga barko ng Moreta ay bumabiyahe 3 beses sa isang linggo sa Palawan. Maaari ka magpadala sa Moreta Shipping Lines ng mga sumusunod: container cargo, refrigerated cargo, loose cargo, heavy lift cargo, mga sasakyan, at project cargoes, kagaya ng steel bars, mga bakal, at marami pang iba. Moreta Shipping Lines. On time, all the time. For increase, call 0917-844-2894. Moreta Shipping Lines. On time, all the time. Alam niyo ba na marami sa ating mga kababayan ang pinahihirapan ng sakit na diabetes? Alam niyo rin ba na tinatayang nasa 3.9 milyon na Pilipino ang nakakaranas ng sakit na ito? Kaya ikaw kaibigan, huwag mong pababayaan ang iyong kalusugan. Ugaliing uminom ng Nature's Medic Serpentina Capsule, gawa sa organic na sangka. Kaya siguradong mabisa, Nature's Medic Serpentina Capsule. Proteksyon laban sa diabetes. Nakakatulong upang mapababa ang inyong blood sugar level. Di lang yan, mainam din itong proteksyon mula sa sakit na cancer. Dahil sa antioxidant properties nito na panglaban sa mga free radicals na nagiging sanhi ng cancer. Nature's Medic Serpentina Capsule, ang ating cure. Mula sa nature. Laganap ang dengue kahit saan at kahit kailan pwede kang dapuan nito. Iwasan ang sakit na dala ng dengue. Kumamit ng Golden Incense Organic Incense Stick, ang insensong tumataboy sa lamok at iba pang insekto. Golden Incense Organic Incense Stick, gawa sa natural flower oil, hindi masakit sa ilong at hindi rin nakakahilo. Golden Incense Organic Incense Stick, the natural enemy of mosquitoes and flies. Available in lavender scent and green citrus scent. Exclusively distributed by Nature's Medic Center for Alternative Medicine. Balita ba at mainit na sa pinanghanap nyo? Mga kabandera, dito na tayo sa nangunguna. Bawat segundo may kaganapan sa lipunan na dapat mong malaman. I-like at i-share lang ang mga mainit na balita inilalabas sa ating official Facebook page. Huwag kalimutan, i-follow ang ikalawa nating FB page, ang Bandera News TV Philippines. Bandera News TV Philippines. Ito po yung kabanderang Ludibelio, Basta Radyo, i-bandera mo.
Basta't balita at impormasyon, dito na tayo sa nangunguna. Bawat segundo may kaganapan sa lipunan na dapat mong malaman. I-like at i-share lang ang mga mainit na balitang inilalabas sa ating official Facebook page. Huwag kalimutang i-follow ang ikalawa nating Facebook page, ang Bandera News TV Philippines. Bandera News TV Philippines. Ito po ang inyong kabanderang Louie La Rosa, Basta Radyo, i-bandera mo. Ako si Carmencita Santos, gumagamit ng DTX 4 months na. Ang na-observe ko, kuminis yung aming kulis. DTX 500. Grabe akong chest pain. Sakit mo dagan sa akong left arm and then sa likod na. So ni try gyud ko sa DTX 500 last month. Wala na akong chest pain. Take it mo sa DTX. Kay super gid siya ka effective. Oh, ako di man ko mupati anang herbal, karon mupati nako kay it happen to myself. Sambayan ang Pilipino. Radyo Bandera, tahanan ng mga balitang totoo, musikang bago, at may serbisyo publikong tao sa puso. 88.7 Radyo Bandera, iwamagayway ang bandera ng malayang pamamahayag. Bandera Reports Afternoon Edition. Alas 4:42 po ng hapon. Bandera Reports Afternoon Edition. Sama niyo pa rin po ka Gerald Galis sa ating pong Bandera Reports Afternoon Edition. Bandera Reports Afternoon Edition. Ang hapon pala kay paring Roy Alcantara sa mga oras na ito nakikinig dyan sa Provincial Capital. Bandera Reports Afternoon Edition. Okay, kanina ho mga alas 3 ng hapon nagsagawa ng press conference ng Western Command. Bandera Reports Afternoon Edition. Meron na namang balita. Pumuntos na naman ang gobyerno. Pumuntos na naman ang gobyerno dahil meron na naman hong sumuko, miyembro ng NPA. Bandera Reports Afternoon Edition. Kanina po ay na-present. Ito pong sumuko na ito sa sinagawang press conference. Si Captain Orchi Bobis, spokesperson po ng 3rd Marine Brigade na sa kabilang linya. Captain Bobis, magandang hapon po. Yes, magandang hapon, Kadra, at lahat ng nakikinig sa ating number one na radio. Okay, magandang balita na naman ito para po sa ating mga kababayan, sa gobyerno na rin, dahil meron pong isa na naman na miyembro po ng NPA ang sumuko sa gobyerno at balik loob po. Yes po, kasama Gerald, kasama po yan. Okay, ang pangalan nito ay ano po? Si Ka Daryl po, pangalan natin siya, Ka Daryl ang kanyang koda sa kilisan, no? Okay. At yun,
bukas loob siyang sumuko dahil na rin sa pagod, sa takot, at gutom na nararanasan niya doon sa kabundukan. Okay. After po ng nangyaring encounter noong September 3, taong kasalukuyan. Opo. Ano po yung naging proseso at kanino po siya sumuko? Sino yung pinagkatiwalaan niya hanggang siya po ay mapunta sa mga kasandulhan sa atin po? Opo, yun nga dahil nakita niya rin na ano, na porsigido ang operation ng ating mga military, ay sumuko muna siya sa komunidad. And ayun, nakipagtulungan doon, kinontak ang ating mga tropa. Opo. At yun, nandito siya sa atin, ligtas, walang galos, at kanina nga ay binigyan pa natin siya ng medical na ano po para ma-check kung ano ang kanyang medical condition dahil sabi niya nga tatlong araw siyang walang kain at tubig lamang ang iniinom mula nung nakataka siya sa encounter. Okay, opo. Kaya ako po na itanong yun, Captain Bubis, para po sa iilan pang mga naiiwan at na nakapag-iisip na rin na gustong sumuko, medyo alanganin siguro kung sa PNP o sa sundalo sila sumuko, ito ay po pwedeng gawing pattern na po pwede silang magpatulong sa komunidad, lumapit sa mga barangay officials, LGU, na sumuko. Sa media, pwede rin. Okay, sige po. Ito pong si Kadaril, ano po yung background nito at kailan po siya pumasok sa makakaliwang grupo? Sabi niya sa debriefing sa kanya, no, siya ay pumasok noong May ng 2019. At yun nga, na ano din, nabigyan daw siya ng trabaho, hindi niya alam, akit siya bilang armado. Yun lamang po, tapos hindi na siya nakabalik pa sa kanyang pamilya. Nalin lang. Opo. Ang isang Kurun. Ang mga makakandang dito na to. Okay, sa Kurun ito, nagmula at siya ay nagkaroon ng trabaho. Sabi, bibigyan siya ng trabaho at napadpad sa, dito na po ba siya? Kabundukan. Sa kabundukan ng North na. Or South? Sa Brooks po. Sa Brooks po siya dinala. Dahil sabi niya nga, apat lang alam niya mga munisipyo. Brooks Point, Quezon, Rizal. Yan lang po yung ulit-ulit niya mga sinasabi. Mula po noong May 2019 nang siya ay dalhin. Opo. Ang sabi doon, magpo-construction worker lamang siya. Yun. Naging armado po siya. Okay, so hinikayat siya, nirecruit siya sa Kurun at pinangakuan na okay, meron tayong trabaho na ibibigay para sa inyo, kontrata ito, biyahe tayo papunta ng Brooks Point, pero pagdating doon, hindi pala ito construction ang gagawin. Aakyat ng bundok at aarmasan. Magiging armado pala siya. Ayun. Tapos sinabihan niya, siya napadadala ng perang kanyang mga magulang. Eh yun nga, sa paniniwalang pinapadala din ng kanyang mga magulang. Opo. Nakumbinsin na ituloy-tuloy niya ang maling trabaho na ibinigay sa kanya. Okay, oo. Pero siya ba ay napasama na rin sa ilang mga ambush or siya ba ay nakagamit na rin ng baril at nakapatay na rin? Sa ganyan, leave muna natin ang ganyang katanungan sapagkat nasa debriefing pa po ang ating surrender. Okay, sige po. Pwede bang may tanong ko pa kung kasama rin siya doon sa grupo na sinalakay? Kasi sabi may mga nakatakas doon eh. Ha? Yung unang patok nga po, hanggang na lumaban ay iniwan ng kanyang armas at tumaripas ng takbo. Tumakbo po siya ng sobrang tulin. Sinabi niya po talaga na hindi niya na alam kung ano yung gagawin nung marinig yung putukan. Okay, hindi na natin siguro yung detalye pero may kwento niya rin talaga yung group. Marami yun na nagsipagtakbuhan lang, hindi lang siya. Yung mga panahon na yun na nilulusob ng mga sundalo yung pungkutan nila. Opo, basta may sinabi lang din po siya na ilang kasamang nakatakbo din at alam niya rin po na uuwi yun sa kanilang pamilya, ihihikayatin niya na magbalik loob sa pamahalaan. Sapagkat yun nga, ang ating provincial government of Palawan, kung gusto din nila sa city government ng Puerto Princesa, kung saan nila gustong sumuko, bukas po ang pamahalaan na sila ay tanggapin at bigyan ng panibagong buhay at panibagong magandang bukas. Okay. Ito bang pag-desisyon niya na siya ay susuko? Kumonsulta pa po siya sa iba pang mga kasamahan niya? O sarili niya na lang yung desisyon na ito at saka baka mamaya mayroong pagbabanta sa kanya galing doon sa kanya mga kasamahan? Wala nga po siyang contact mula nung tumakas siya, no? Nung nangyari noong September 3, mula nung tumakas siya, wala siyang contact. Una niyang pinuntahan. Oo. Ay ang komunidad din siya humingi ng tulong dahil hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Okay. Pero yung komunidad niya alam ang tungkol sa pagtanggap ng pamahalaan kaya itinawag siya sa Marinos. Okay. Ngayon po,
Opo. Ngayon po na nandiyan na sa inyo na po siya ngayon, ano po yung pangako natin para sa kanila? Alam natin may mga programa tayo na ibibigay para sa kanya. Sa Philippine Marines po, ang tanging pangako lamang namin ay mabigyan siya ng ligtas na ano no, na pagtanggap. Walang mangyayari na sinasabi ng mga NPA na pambubugbog, pananakit, o pang-aagrabyado sapagkat ang trato po natin sa bawat taong lalapit sa atin ay tao din po. Bibihisan, paliliguan natin at bibigyan natin ng medical check-up dahil mahirap na rin po. Baka sa atin po maisisi kung ano man yung mga galos na meron sila mula sa kabunduan. Mini-medical check-up po natin. Si Kadaril nga kanina ay dinala natin sa General Arsenio Ricarte Hospital ng Westcom upang magkaroon siya ng medical check-up. So, ganun din po ang proseso natin sa lahat ng mga susuko sa atin. Okay. Captain Bobis, last na lang po. Ano po ba yan siya? May rango yan siya? Official ba yan siya? At saka anong baril na naka-MR siya kanya? Isa siyang miyembro ng Squad Buntot at ano siya, medical officer. Medical officer, Squad Buntot, kasama siya doon. Opo, sabi niya nga, siya daw po ang taga-timpla ng sambong ni Boywan. Ha? Taga-timpla ng? Ng sambong. Sambong? Ni Boywan. Okay. Opo, may ubuo si Boywan. Diba? Oo. Taga-timpla po siya ng sambong. Okay, Squad Buntot. Pero wala siyang baril? Sabi niya po, mayroon siyang baril nung nasa Kilusan, pero yun nga, nung nagtutukan, ay iniwan niya tinapon yung bantok, tumakbo. Malipas niya ng tumakbo. Ano, handgun lang ba o di kalibre? Mahaba ba yung baril niya? Mahaba po yun, sinabi niyang informant. Okay, Captain M16 rifle. Malamang, Captain? Sabi nga namin, hello po. Yes po. M16 rifle yung dala niyang baril. Sabi nga, mabuti na rin po itinapon niya yun dahil baka kung saan pa mangyan, may makaharap pa din siyang ibang, ano diba, ibang tropa. Oo. At magkaputukan sila. Pero mas okay na po yung buhay niya ngayon. Nandito siya. Nandito din kami ng lahat ng cluster na pwedeng tumulong sa kanya. Okay. At sa kanyang pamilya. Sige po. Captain Bobis, baka meron ka pang panawagan sa ilan pang nag-iisip at gusto na rin pong sumuko. Okay po, sa lahat ng mga tumakbo nung nakaraang bagpakan sa pagitan ng Marines at ng komunistang NPA ay mag-isip na po kayo na sumuko, magbalik loob sa ating pamahalaan. Bukas ang ating himpilan, ang PNP, AFP, LGU at maging ang media kung tatawagin nyo si Kuya Paul, si Kuya Gerald para samahan kayo sa 3rd Marine Brigade. Huwag kayong matakot sapagkat ang inyong gobyerno naman po ay handang ibigay ang pagbabagong buhay para sa inyo. Nandito si Daryl, kanina nakausap niya ng kanyang nanay. Nag-zoom po sila kasamang Daryl, Gerald pala. Opo. Nag-zoom sila ng nanay niya at mangiyak-ngiyak nga siya. Sa kauna-una ang pagkakataon ay nagbalik na rin siya sa kanyang pamilya. Opo. Siguran. Kaya yung tatagpo yung makasama mo, yung pamilya, no? Opo. Yung abangan dapat na hinihintayin nila. Oo, sigurado po yan, Captain Bobis, na masaya yung kanyang pamilya dahil nakausap niya pa, Zoom, tapos buhay yung kanyang anak. Sigurado yan, masaya yung pamilya. Buhay. At maayos po. At nasa maayos na kalagayan. Makakatulog na siya. At magagamot na rin yung malaria na meron siya sapagkat meron pala siyang malaria talaga. Okay. At malaria siya dun sa bundok at walang gamot daw doon na ininom, kundi mga dahon-dahon lang. Dahon-dahon, no? Mga sambong, mga ganun. Okay. Sige po. Captain Bobis, marami pong salamat at congratulations po sa inyo. Thank you po. Yes po. Good afternoon. Bandera Reports Afternoon Edition. Si Captain Orchi Bobis po, yung pong spokesperson ng 3rd Marine Brigade. Yung pong tagap-timpla ng sambong ni Boywan, si Kadaril. Ito na ho. Nandun din siya, ano po, sa nasaming inkwentro sa barangay Mainit sa bayan ng Brooks Point. Tagatimpla nga siya ng kapi ni Buywan eh. Mayroon din siyang baril. Squad din siya ng Squad Buntot. Kasama rin siya doon. Pero tagatimpla siya ng sambong ni Buywan. Siya po ay kumirepas din po ng takbo. Hindi siya napatay nung nangyaring inkwentro na yon. Tapos yung baril niya, iniwan niya sa kagubatan. Nagpatulong po sa komunidad. At ito po sumuko. Ang kagandahan nito, sumuko siya, magagamot na yung sakit niyang malaria, buhay pa siya, nakausap niya pa yung pamilya niya.
sa bayan po ito ng Coron. Ni-recruit po ito. Sabi merong construction na gagawin sa bayan ng Brooks Point. Yung pala umakyat na ho ng bundok. Bandera Reports Afternoon Edition. Alas 4:54 po ng hapon. Bandera Reports Afternoon Edition. Wala na ho tayong oras. At yan po ang mga balita na inyo pong napakinggan ngayon pong araw ng Huwebes, September 10, 2020. Sa ngalan ni Ed Agarap, ang inyo pong naging tagapagbalita, Gerald Gales. Magandang hapon, Pilipinas.